president ng Press Corps natin sa PNP Press Corps. 2 weeks ago po, no, July 10 to 11, we attended the launching of what we call the new PNP Internal Cleansing Program. So, one-day seminar po yun. It was launched by no less than our Chief PNP. So, basically, ano po yan eh, una meron tayong tinatawag na preventive, restorative, punitive. Punitive. So, yung inattendan po namin 2 weeks ago, more on prevention. So, this time around, ang National Headquarters nagpa-plan na magkaroon kami ng squad concept sa mga kapulisan down to the station level hanggang sa regional hanggang sa National Headquarters. Ang concept nito, may 5 to 8 members ng mga kapulisan natin. Merong magiging team leader and assistant team leader. Siya yung parang parang magkakaroon ng mga counseling and there will be what we call the life coach coming from the religious group. Yung different denomination, faith denomination. So, siya yung mag-sharing sa ano. Actually, i-revive natin yung sa Subic. Yung mga na may pending case, they will undergo yung parang refresher seminar sa Subic. Ilan sila, sir? Sa ngayon, hindi ko pa po alam, pero that was the plan mentioned by higher headquarters. By the way, yung squad concept, it will be pilot tested first sa NCR. But we were instructed to prepare already our personnel. In-arrange na yung mga magiging members. Sir, reaksyon ko yung Senate bill ni Senator Lacson na yung magtanim doon ng ebidensya ay death penalty po yung parusa. Sang-ayon po ako doon. Kasi unang-una sa mga kapulisan, dapat pag nagtrabaho po yung maayos talaga na hindi dapat magtanim. Lalo na sa mga inosente. Mahirap naman po yun na tinaniman yung inosenteng mga mayan natin at magdudusa sa kulungan, makukulong na matagal. So, alam naman po yan ng mga kapulisan natin. Kung meron mang gumagawa nun, I believe, kukunti lang po yun. Kung meron man. Kumusta po yung war on drugs sa Ilocos Region, sir? So far, nasusustain naman po natin yung war on drugs natin dito. Unlike sa ibang lugar, marami po yung mga nahuhuli. Dito pa, konti-konti lang, minimal. Pero, I believe, meron pa rin na mga drugs. But, it's not that rampant compared to other places. Yung street value, sir, yung droga, tumas na ba? Kasi yung law of supply and demand. Sa ngayon pa, konti-konti lang yung mga nakukuha dito eh. So, ibig sabihin, konti na lang din yung nagpapasok at saka yung gumagamit ng mga drugs dito sa atin. Marijuana, sir? Marijuana, may konti. Kasi malapit tayo sa para dito yung plantation eh. Tani ba? Ito sa Benguet, Chacalilla. How do you assess the whole region, sir, about the possible attack of terrorist group as stated by DND Secretary Lorenzana? Sa insurgency po, medyo na-declare na po tayong insurgency free dito. But we cannot be complacent about it also, no? So, andun pa rin po yung mga target hardening namin. Importante po yung, lalo na sa community, dapat pag may mga suspicious looking, nai-report sa kapulisan. Kaya kailangan po namin ang tulong ng mamamayan dito sa Pro 1. Pero sa Ilocos, sir, insurgency pa rin. Free. Free. So, Region 1, I think it's Pangasinan. Kasi mas maraming tao at mas malaki ang Pangasinan. Mas maraming nare-report na
accomplishment sa ayusin po natin ang ang ating pamumuhay. Siguro yung lifestyle nila dapat hindi mag-engage sa mga yung sugal, yung mga manginginom. Saka dapat loyal tayo sa wife natin.